Dalawa kayo ni mama. Mga pawang mag-vlog sa ML. Sige. Kami dapat yung papadala ng camera papa. Dalawang camera yun pa. Ano ba? Bilang Dun sa cellphone, dun sa mukha. Ano ba? Pagtapos naman papa noon. Yan na naman papa. How to cook turmeric adobo. Ingredients: chicken, soy sauce, vinegar, water, laurel, paminta, luyang dilaw, sibuyas, bawang, at oyster sauce. So tara na, magluto na tayo. Hello guys! Ngayon, magluluto tayo ng adobo with turmeric. I-subscribe niyo muna at pindutin niyo ang like button. Ulit. And pangit kasi. Pindutin nyo yung notification bell. Pindutin niyo ang notification bell. Okay. O, anong ingredients? This is, ano to? O, ano yan? Puting sibuyas, ito ay, ano to? Ano yan? Bawang yan ma? Yes. Bawang, ito ay, ano to? Dahon ng laurel. Dahon po to. Ito po ay luya. Luyang ano? Luyang dilaw. Yan na yung turmeric. O, ano pa? Tapos soy sauce. Hindi yan soy sauce. Ano to ma? Oyster sauce. Oyster sauce. Ito ay paminta. Tapos, Tapos malamang chicken. tapos, Tapos ito kaldero. pa. Tapos milk. Ano pa? Ano pa to? Ito suka, ito toyo, ito ay Wala, nawawala. Sige, go. Simulan na. Okay, go. Anong una muna? Chicken. Okay. Tapos Dahan-dahan dyan. dahon ng kambing. Dahon ng kambing. Ano yun? Laurel leaves. Laurel leaves. Kalat mo anak, ikalat. Hindi naman sa tabi. Ano yan? Passion show? Passion show. Tanggalin mo muna anak yung oyster sauce para hindi kaalangan. Turmeric naman. Paminta. Masarap di ba yung may turmeric ano? Yes ma. Tapos nagdagan niyo na ng itlog para masarap suga. Nilagang itlog. Nilagang itlog. Oyster sauce muna. Ano daw? Sabi ni mama. Ano yan? Suka. Suka. Pero, Toyo. Toyo anak, toyo. Sige anak, ilahat mo na yan. Sige. Tapos water. Tingin, oh, that's enough. That's enough. Oh, haluin. Wala nang gisa yan. Diretso na. Ito po, sabi ni mama, instant cook. Oo, instant cooking. Sasalang na lang. Okay na yan. Paigahin natin. Doon sa kabila.
Sa kabila na lang. Ayusin mo yung ano kawali. Taklobi anak. At mama na sa yung kaldero.